Hello guys, good morning. Nandito tayo ngayon sa province ng Leyte. Ito, daming flowers dito sa bakuran ng aming ina. And Gomamela. Please subscribe Worry Explorer. Ang ganda. Maganda sa paningin, maganda sa tanawin. Ito naman ang tuba. Kung kilala niya yung tuba, dito nang gagaling yan sa nyug. Ganyan yung pagkuha or pag-collect ng tuba. Sinasahudan ng ano yun, galon or 1.5. Ito naman yung tea. Alam ko tea to eh, pero di ko lang alam kung anong pangalan ng tea na to. So, naturally, tumutubo lang sa gilid-gilid. Coffee tayo guys. With tea. Hindi siya yung blue na flower na tea. Kundi yung ritual ko. Usually pag nagkakape ako may kasamang tsa. Ayan, another variety of flowers with kasamang talbos ng kamote sa bakuran. Mother dear, diba? Gandang tanawin, sarap magkape pagka ganyan ang inyong natatanaw. Sumisikat na si Haring Araw dito, kaya magma-morning walk tayo. Ayan guys, papawis. At ayan, nadaanan natin yung puno ng nyog na may ginagawang tuba. Ganyan ang itsura niya guys. So, yan yung alak dito sa probinsya namin sa Leyte. Herbal. Yan nga yung tea. Sarap tignan, no? Parang gusto ko ako yung magtanggal niyan, no? Nakagdan lang. Usually, nasa matatayog na puno ng nyug yan eh. Yung Magluto naman tayo ng ulam guys. Kinamatisang karne ng baboy. Parang nilaga lang din pero dinamihan ko ng kamatis. Kasi yun yung paborito ng baby namin. Ayan guys. Niluluto ko siya sa kahoy para mas masarap. Iba pa rin yung luto sa kahoy kasi ganyan, no? Ayan, panahon na ng pagtatanim ngayon dito sa probinsya. Ayan, nasa backyard lang namin yan. Ayan, may ano siya, nagpunla sila. Ayan yung itatanim. Tapos ayan guys, ito ang pandesal dito sa probinsya. Buwa or bukag. Hindi ko alam ano tawag na ito sa Tagalog. Crunchy siya guys, sarap. Yum yum. Shout out sa mga kumakain din nito. Ang kabataan nowadays parang hindi na nila kilala yung pagkain na yan. Napuot. Baka hindi nila alam na kinakain yan. Napakasarap mamuhay sa probinsya guys. Ayan o, sa backyard lang yan. Huwag masipag ka lang, marami kang hindi mo na kailangang mamili. Ayan guys, niluluto tayo. Yan yung niluluto kong pork. Dahil namimiss natin ang native na manok, maggagata tayo.
Ayan, may pangkayod tayo ng nyug at ako ang gagawa. Magkakayod ako ng nyug at may batang makulit. Ayan na siya guys. Pinigyan na natin para makapag-produce ng coconut milk. Dito sa probinsya, ito yung kasiyahan ng bawat magulang. Yung marami silang panggatong. Pag maraming laman yung dirty kitchen ng kahoy na panggatong. Ayan nga yung kinain ko. Yung buwa. Napuot. Oh, bebe. Ikaw kakain. Kainin mo yung chicken. Bigyan mo. Give chicken, give. Para mag-eat. Pakainin mo. Nasulit siya yata. Alis ka dyan kasi mag-eat yung chicken. Ay!
chicken, nakaharang ka dyan. Kanhalit si manok. Nakatulong yung nanay. Yung mga pisil, malaya kayo. Dala siguro. Nasa panuktok. Ba't kinulong? Pwede chicken halunod. Bongbong ito ng mga pisil ay magkakawaran ito din. Nahabol niya yung bola, maiakit mo dito. Bebe, ito na yung bola. Bitaw. Ano ba yan? Ayaw huminto yung ball. Huwag mo. Ang galing mo ah. Football. Football pala yan. Yeah! Yeah! Pasok tama. Bisis. Saan na yan? Araw. I'm here. Hi guys. Nandito tayo ngayon sa probinsya.